guys! Good evening everyone! We're here sa Paris ngayon. This is our first day. So, ang gagawin natin ngayon, mag-unbox tayo ng dalawang item. Let's start with the small one. This is one of my favorite perfumes. It's from Chanel. This is the jersey. Chanel jersey. I think 75 ml. Yeah, 75 ml. Anong scent niya? Basta, hindi na lang kayo para alam niyo yung amoy. It's highly recommended. Okay? Second item, actually a gift from a very good friend na taga Las Vegas. Gift niya ng 14th so RIMOWA, CROSSBODY. But before anything else, appreciate niyo naman ang view. Nag-unbox na tayo sa Paris. Okay, so ito. Kasya sa loob. Buksan natin. Taran! Yan! Ito kasi may strap. So merong dalawang compartment, dalawang pocket. Tapos may isang zipper pocket sa gitna. Okay? So pwede kayong maglagay dito siguro dalawang phones, isang wallet. For the bongga naman, parang luggage. Diba? Maliit na luggage siya. Diba? Ang cute. Thank you friends sa mga nasa nagbigay. Sana po. So, kakabit mo lang. Diba? Parang totoong vlogger. Ganyan lang yan. Ganito lang guys. Baka mahulog. Ayan. Ayan. So pwede mo siyang i-adjust. So pwede mo. Suot natin para naman makatutok ka. Ayan. It's cute. Pwede mo tanggalin yung strap. Diba? Babaklang-bakla. Babaklang-bakla. Okay? Diba? Pero appreciate nyo naman yung background ko. Nakikita nyo yung tower na yun. So yun yung i-google ko muna. Tapos sabihin ko sa inyo next vlog. Okay? Kaya abangan nyo yung next vlog. Art the trial. Mas magaling ako sa spelling kaysa sa pronunciation. That's it for today. Bye! Till our next unboxing.